So ayun mga Sonic, ito na yung pula natin, yung kapares ni King. So siya yung third dropper natin, so nawawala pa yung imbrek natin. So patay tayo dyan. So ayun mga ka-Sonic, so welcome back dito sa ating YouTube channel, Sonic Loob Vlog. So ayun, tuloy pa rin ang dati. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pakipindot mo na rin po yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. For today's video mga ka-Sonic, so maglalod na ulit tayo ng ating mga ibon. So apat na lang yung ibon natin na natira kasi isa nating maiksi yung pakpak. Hindi pinalag mga ka-Sonic mo. Tingin ko baka na-disgrasya siya o nadali siya ni Boy Dagit. So gano'n lang ating pwedeng paghihinala doon. Kasi kung na-disgrasya, hindi talaga makakawi ibon natin mga Sonic. Pero gano'n pa man, move on na tayo. Focus tayo doon sa natitira nating mga warriors. Gano'n talaga sa pag-iibon. Kasama talaga ang mawalan mga ka-Sonic. So gano'n talaga ang pag-iibon. Hindi natin alam kung saan mapupunta yung ibon natin kasi lumilipad na sila. So yung ibon natin is apat na lang. So yun, tutuloy na natin yung training nila. So tara, pakita ko muna sila sa inyo. Let's go! So eto mga Sonic, yung apat nating training ulit. San Miguel, Palaguna na ata yun mga Sonic, San Laguna. So ito is matibay din kasi kahit maiksi yung pakpak niya, kaya yung makipagsabayan. Yung isa medyo hindi kinaya kasi masyado pa rin bata yun, nasa 4 months pa lang yun. So ito pa yung dalawa, dito pala, ayan, ito yung dalawa. Ito is magkapares na to mga Sonic, yung dalawang. So dalawa, pangatlo to. Ay pangapat to mga Sonic, yung ating pula, kapares ni King. So sila na lang yung maswerteng nakauwi sa atin. So isa hindi talaga pinanag kaya wala tayong magagawa dun. Kasama sa pag-iibon yun mga Sonic. So kung hindi siya para sa atin, hindi siya para sa atin. Sana all. Ganun lang yung mga Sonic. Hindi natin pwede hindi natin siya pwedeng sisihin na bakit siya nawala. Baka ganun lang talaga ang kanyang kapalaran. So kung hindi naman na-disgrasya yung mga Sonic, sigurado nakauwi na dito yun. Tingin ko baka na-disgrasya lang. So ayan, so apat na lang. So mamaya lalagay ko muna sila sa ating mahiwagang training box. Umaya ulit. Yes. A few moments later. So ayun, ready na yung ating training box. Lagyan na natin sila. Let's go! So ayun mga ka-Sonic, so apat lang yung ating kakarga ngayon. So San Miguel sila bukas. So sana makauwi sila ng mabilis ulit. So good luck sa kanilang apat. Bukas ulit mga ka-Sonic. Peace. The next day. Yun, good morning mga ka-Sonic. So shoutout muna natin si Boss Janstedt, Marcelo at si Boss Edno Tabliga. So shoutout sa kanilang dalawa. Yung ating mga solid ka-Sonic dyan. So yun, pinakawala na yung ibon natin ng saktong 7 AM dun sa San Miguel, Laguna. So ito, panoorin nyo muna mga Sonic. Let's go! Laguna tayo, magre-releasean na yan. 7 tayo papakawala. Okay, release. Maibon natin, dami. Marami nag-load ngayon. Ganyan mo lang muna pre. Baba mo na pre. Yan. Ganda oh. Baba mo na pre. Yan. Sino mo doon? So ayun mga ka-Sonic, so napanood nyo na yung pag-release ng ibon natin doon sa San Miguel, Laguna. So ito yung ating panahon mga ka-Sonic. Ayan. So makikita nyo dyan is napakaganda ng panahon natin mga araw. So tingnan natin kung anong oras darating yung ating ibon. So tingnan natin kung sino pa rin yung mas mabilis sa kanilang tatlo ay apat. So isa natin tuluyan na nawala, naglaho na parang bula. Ayan mga Sonic, abang-abang tayo. Maaga pa naman, time check 7:18. So abang tayo mga 7:40.
Baka dumating na yung ibon natin na si Speedy, yung ating blue check. Pinangalan natin siyang Speedy. So ito nga pala yung ating dalawang pang summer. So yun sila. So update ko na lang kayo mamaya mga Sonic kapag nagdatingan na. Maya ulit. Peace. 2 hours later. So ayun mga ka-Sonic, so sumikat na talaga yung araw. So time check 7:40 na. So ito 7:40 ano, steady na agad oh. Saktong pag video natin. Ito yung ating campus, Jansen campus. So napakatulin niya mga Sonic. Mabilis na siya ngayon. So ano natin. Yun, napakabilis niya mga Sonic oh. Laguna. So siya first dropper natin lagi, kaya ready na talaga to sa pooling. Sasali natin talaga to pag nagkataon. So sana siya na sumira na sumpa at makatikim na tayo ng panalo sa kanya. So Jansen Campus ang ano natin na to. So yun, first dropper natin lagi siya. Ayan, 7:40, pumasok na agad. So yun, napakatulin mula Tanay, tapos Pililya, at ngayon mas malayo ng konti pero yung speed niya hindi nagbabago halos yung oras ng pagdating niya. So napakagaling ng ibon nito. So anak niya pala ito mga Sonic yan. Ito yung isa niyang anak na panglalaro natin ng summer. So yun, napag-desisyon na natin na i-ano muna natin siya, ilalaro natin ng pooling at pan race. So yun, abang pa tayo doon sa tatlo na ating ibon. So mamaya ulit. Peace. So ayan mga Sonic, may pailan-ilan na dumadaan na dito sa ating area, sa ating location. So yung tatlo natin is wala pa, hindi pa natin natatanaw. So wala pa akong nakikitang umiikot at pa-steady dito sa ating location. So yung tatlo is medyo na-delay sila. Pero abang-abang pa tayo kung sino yung mauuna doon sa tatlo. So yung isa natin napakatulid. Veterans na kasi yun. Nailipad na natin ng south nakaraan yun. Nahinto lang kasi ginawa natin breeder. So abang pa tayo doon sa tatlo. May ulit. Peace. So ayun mga Sonic, ito yung isa natin. Ayan, may puti sa buntot. So sa atin na yun. So yun na yung pangalawa natin. Time check 7:58. So napakalayo ng pagitan mula doon sa first dropper natin. So yun, kasi maiksi pa yung pakpak nun yung may puti natin sa buntot na anak nung second overall, ay full sib nung second overall, kaya hirap pa lumipad. Pero asahan din natin kapag mahaba na yung pakpak nun, titignan natin sa pooling. Kasi ang half sib nun, kapatid yun sa tatay, is 20 times pooling winner doon kay Mark Kevin, doon sa akin, doon sa nakuhanan ko ng kanyang tatay. So yun, magpapakain na rin muna tayo. Mamaya ulit. PS. So ito mga Sonic, nabigyan na natin ng patuka yung mga breeders natin. Ayan. So magsisipag itlugan na rin yan. So ito, pinarisan na talaga muna natin. Ito, malalakas na tumuka yung ating mga YB na Jan Arden. So malapit na to mga Sonic. 21 days na sila ngayon. Kaya pwede na yung kunin. So doon naman tayo sa kabila. Dito is nagitlog na yung ating imbrek at Jansen imbrek. Makikita yung mga Sonic, nagitlog na yung ating Jansen imbrek. Yan sila. So sila pinakaunang nagitlog sa pairing natin. So ito, magitlog na rin tayo ating Black Eagle. Yan. So dito, nilagay muna natin dito isang pair natin para maarawan tong kak. Kasi kita nyo, naglulugon pa yung kanyang balayibo sa likod, ay sa batok. Pero konti na lang naman yan, kaya sinama na natin siya sa Battenberg para mapag-umpisa na sila at sila na lang yung nahuhuli. So yan yung update dito sa ating mga breeder. So abang pa tayo dun sa ating mga pang SDR. So natanaw na natin yung isa, ewan ko lang doon sa dalawa. So nasa post, nasa tower na naman yun, nakadapo. So yun mga Sonic, mamaya ulit. Yes! A few moments later. Natin mga Sonic, yung anak ng full sib ng second overall. Ayan, siya yung second dropper natin. So bumaba siya sa atin 8-10 na, pero namatahan na natin siya kanina, nagposte pa to. Ayun,
tower. Sa tower madalas na dumadapo, tsaka sa poste. Pero yan, okay na yan. Naka-J2 na siya. So dalawa na lang yung kulang natin, yung pares nun. Yung ating imbrek, tsaka yung pula natin. So nahuli lagi yung pula natin mga Sonic. Out siya. Noong kapatid niyan. Kala natin matulin. So di natin alam kung magbabago yan kapag lumayo. So yun, abang tayo ulit, mamaya ulit. So yun mga Sonic, ito na yung pula natin, yung kapares ni King. So siya yung third dropper natin, so nawawala pa yung imbrek natin. So patay tayo dyan, mukhang nadisgrasya na. Dapat nandito na kanina pa yun. So tingnan natin kung uuwi pa yung imbrek natin na yun. So kung hindi siya nadisgrasya, makakauwi yun. Pero pag nadisgrasya, is matik yun, wala na. So yun, pula. So isa na lang kulang natin, nasaan ka na, yung imbrek. So medyo makakulimlim na yung panahon natin. Ayan, makita nyo makapal na yung ulap. So abang-abang pa tayo hanggang mamaya kung saan nanapadpad yung isa nating ibon. Baka napadpad na kung saan siya o nadisgrasya na. So yun lang mga Sonic, mamaya ulit. Peace. So ayun mga ka-Sonic, so hindi pa nga nakakauwi yung kapares niya, yung ating black velvet na white light. So time check, 10:36. So ano nangyari sa ibon natin na yun? Mukhang nadisgrasya na. So matapang din kasi yun, baka naipagrambulan sa truck. Kasi ito matapang din to. May tama din to sa nguso kanina. Ang konti. So baka naipagbakbakan, kaya nadapuruhan siguro. So hindi natin alam mga Sonic kung ano nangyari doon sa isa nating ibon. So ganun pa man, hanggang dito na lang natin tatapusin itong video na to. At abang-abang na lang kayo sa masusunod natin na video kung makakauwi pa siya mga Sonic. At shout out po sa lahat ng mga followers at subscribers natin dyan sa ating FB page at YouTube channel. Maraming salamat sa support ang tunay. God bless to all. Thank you for watching. Peace.